guys, may gagawin ako Ford Pista. Yan, nirescue ko dito sa Pure Gold Kawit. Iniiwan lang daw dito ng 2 oras ng customer. Ayun na mag-start. Subukan natin guys. Start. Parang battery. Pa-start natin sa customer. Tingnan natin yung battery. Pa-start nga ka. Okay, start. Ayan, tumuloy. May start. Ay, tumuloy. Yan guys. Check ko muna ang battery guys. Tapos yung mga fuse. Yan guys. Kahit hindi sila sa siya nag-start pag ginagala mo yung starter. Yan, nami-start na. Yan, battery lang guys. Yan, nagkakarga yung alternator. 13.99, 14, ganyan. Kumakarga yan. Huwag lang 12. Yan, nirekta ko kanina. Kasi nang hindi ko nirerekta, yung luma yung battery, pinapay-start ko, hindi bumababa sa 12. Tapos kaya gumawa ko ng paraan. Paggawa ko ng paraan, nirekta ko, tapos sinukatan ko sa battery, nakarekta dito. Nakarekta yan. Tapos dinikit ko to sa battery. Yan, nag-crank. Mahina. Tapos yun, nakita ko na bumaba yung voltahe. 5.5. Yan, kaya nag-decide ako na battery talaga. Yan. Baka may ganito kayo problema guys. Pag ganitong luma, tapos pag nag-i-start kayo, nagka-crank naman, pero 12 pa rin. Hindi kayo maka-decide na battery. Direkta po nyo dito sa may starter. Yan, tapos pag rekta nyo dyan sa starter doon sa solenoid, irektan nyo dito, idikit nyo, tapos tingnan nyo yung voltahe kung bababa. Yan lang guys ang diskarte. Okay na, hanggang dito na lang guys yung video. Salamat.